sa inyo guys ang pinaka the best na ITEL ngayong 2023 and sasabihin ko sa inyo ang 10 rason kung bakit nyo dapat bilhin etong phone ito. Syempre, simulan muna natin dito pagdating sa kanyang box. So kung makikita ninyo guys, 16 gig of RAM, 256 gig of storage na siya and syempre, yung pinaka special talaga dito is yung kanyang laman. So kapag inopen natin to guys, look at that, 'di ba? Ang lupit. Breakthrough without limits daw. And kapag tiningnan natin 'yan, meron po siyang kasama ang case dito guys super designed by Itel Wow ha. Pagdating dito sa maliit na box guys, andito yung kanyang SIM ejector pin. At sa loob naman ito, meron po siyang kasamang earphones na pwede natin i-connect using the type C. Yes guys, wala na kasing 3.5mm port etong phone ito. Kasunod naman yan, andito yung kanyang type C cable. Now if you're going to buy this phone, meron po siyang nakabundle na charging brick. Pero pagdating dito sa box guys, wala po siyang kasamang charging brick. And eto na nga yung pinaka special sa lahat. This is the ITEL S23+. Plus. So, Susunod naman guys, pag-usapan naman natin yung mismong smartphone which is napaka talaga ng kanyang design. Pagdating dito guys, meron po siyang plastic back, plastic frame and glass front pero kung makikita naman ninyo, hindi mo talaga akalain na plastic lang po siya. First time looking at this phone guys, akala ko talaga glass na siya dahil nga as you can see, ang ganda ang glossy and hindi po siya kapitan ng mga fingerprint and smudges. That is why, malinis talaga itong tingnan at the end of the day. Dito naman sa kanyang likod, nakalagay yung kanyang camera module na talaga namang napakaganda and napakalaki rin. Which is, alam kong gustong-gusto ninyo. Diba? Yung malaki. Just kidding enough of that. Ngayon, dito sa ibaba nakalagay yung kanyang super guys, which is super na daw to ng ITEL. Yes guys, dahil nga mala flagship talaga yung kanyang design. And kung mapapansin naman ninyo guys, dito sa color na Lake Saya, nag-iiba-iba po yung kanyang kulay, depending sa mga nagre-reflect na light. Now, meron ka pa namang isang choice pagdating sa kanyang color variation guys, which is yung elemental blue. And para sa akin, mas pang lalaki talaga yun, kumpara dito sa color na to. Now, yung pinaka surprising talaga pagdating dito sa part Part ito is that napakanipis lang po niya and napakagaan lang niya even though meron siyang malaking battery yes guys, etong po to ay meron lamang 178 grams and 7.9 mm thickness which is napakanipis talaga curved na din yung kanya likod, that is why, ang sarap talaga niyang hawakan, yes hawakan. <laughs> boy. So, okay na okay na talaga siya para sa akin. Now, dito naman sa iba ba nakalagay yung kanyang SIM card tray? Yes, guys, SIM card tray na lang po siya. Wala po siyang lalagyan ng micro SD card. And katabi naman ito yung kanyang microphone, Type-C port, which is for charging and data transfer. And lastly, yung kanyang single firing speaker. Yes guys, single firing speaker lang po etong phone ito. Dito naman sa right side, yung kanyang usual na volume rockers at saka yung kanyang power button. Which is, naglili dito sa ating susunod na rason guys. Eto, yung kanyang display. Yes, wala nang fingerprint scanner ang phone ito, dito sa kanyang side dahil nga andito na siya sa kanyang display. Yes guys, meron tayong in display fingerprint scanner dito sa phone to and as you can see mabilis po siya responsive naman siya and para sa akin okay na okay na din now bakit nga ba naging posible yon well it's because etong phone to guys ay meron ng 1080p full HD plus resolution 6.78 inch AMOLED display at eto guys ay meron ng curved display diba cool. Hindi talaga mo makapaniwala na at this price point ay meron ka nang makikita ang ganitong klaseng display. Napaganda talaga nito in person dahil nga ang high ng kanyang resolution, napaka sharp and also guys, bright na din po siya. So pwede pa rin nyo itong gamitin even outside. Meron din siyang isang upcoming feature na dadating dito sa kanyang display guys which is yung kanyang dynamic bar and para yung dynamic island ng iPhone which is mag-a-appear dito sa upper side. Now, I've been using this phone for for about a week and napakaganda talaga ng kanyang display guys like legit kapag kayo manonood ng mga videos movies this is the perfect way to go. But mamaya guys, meron akong sasabihin na sikreto sa inyo, which is minor cons lang naman about this phone. That is why tapusin nyo talaga itong video na to. The next reason kung bakit nyo dapat bilhin itong phone to is yung kanyang customization and yung kanyang special function. Yes guys, kung ikaw yung taong mahilig pumili ng iba't ibang matims, teams, napakadami mo talagang choices within this device. Meron kang mga static wallpapers, online wallpapers, and many more. Meron din siyang always on display, guys. That is why, kung gusto niyo yon, well, and dito na yan. Sa special function naman, unang-una, nandito yung kanyang MEM Fusion, which is mag a ka ng RAM, game mode, dual app, video assistant, and kids mode. Yes, guys, kung meron ka mga bata, pwede mo tong gamitin. Meron nga siyang pick proof dito, guys, which is pwede mong i-gray out yung area na hindi mo gustong makita ng iba. So, di ba? napaka cool lang talaga. Now, hindi lang tayo nagtatapos dyan dahil nga etong photo ay meron silang tinatawag na Ivana. Yes, si Ivana guys. Hindi, joke lang. Oh. Ah. So kung meron mga Siri, Alexa, and many more, etong photo ay merong Ivana. So pwede nyo tong utusan para mag-open ng iba't ibang mga apps O di kaya naman pwede, pwede nyo lang siyang kausapin na parang tao lang din So try natin Hi Ivana, I love you Love you too Iba hey na, nararamdaman Nag I love you too <coughs> Now, para naman patunayan sa inyo guys Na pwede siyang utusan, try naman natin Open Facebook Oh 'di ba? Napaka-cool, 'di ba? Na, pag-usapan naman natin yung susunod which is yung kanyang processor. So pagdating dito, guys, meron bang improvements etong Forto kumpara sa kanyang predecessor na Intel S23? Well, guys, yes na yes. Etong Forto ay nagrun na ng Android 13 with Unisoc Tiger T616, octa-core CPU up to 2 GHz and Mali G57 MP1 naman pagdating sa si kanyang GPU. Now, kung ikukumpara naman natin siya sa Intel S23, this phone has 18.63% faster CPU which means na nag-improve na talaga siya kumpara sa kanyang predecessor. Now, kung maganda ang performance ito, syempre, mas maganda ang performance ng ITEL S23+. Plus. Dahil nga, naglaro ako dito guys ng Mobile Legends and as you can see, meron na po siyang super refresh rate and ultra graphics. Maganda yung experience ko sa paglaro, napaka-playable, walang mga lag, walang mga frame drops and para sa akin guys, okay na okay na talaga siya pagdating dito sa Mobile Legends. Now, if you want to play Farlight and other games, pwede mo naman naman yan laruin dito sa phone to. But again, huwag kayong mag-expect masyado since etong phone to ay entry level phone lang pagdating sa presyo niya. Especially kung nakuha mo to sa presyo 5,699 noong October 5 na ko po, wala nang makakatalo dito sa ganyang presuhan Even pagdating sa gaming. Na kung hindi ka naman gamer and gusto mo lang mag-scroll sa inyong mga social media, para sa akin, okay na okay na itong phone to. So, pwede ka na mag-download ng iba't ibang mga apps na kailangan ninyo and pwede pwede ka na mag-multitask using its big RAM. Ngayon, ang next reason guys na pag-uusapan naman natin is how the f say the that they put the 5000 mAh battery here in this phone. Yes, 'di ba? Ang nipis guys Ganito kakapal yung ITEL S23 and eto naman yung ITEL S23 Plus. Ang layo. So kung gusto mo na isang napaka slim looking phone with big battery, okay na okay na talaga etong phone to. Ngayon kapag charging naman na pag-uusapan, well, 18 watts lang naman siya. According to my test, 0 to 100% guys is around 1 hour and 50 minutes using its 18 watts. So para sa akin, okay lang po siya. Susunod so, naman ay yung kanyang camera. Yes guys, pagdating dito sa camera, etong phone ay meron ng 50 MP main camera dito sa nang back and 32 MP naman pagdating sa kanyang selfie. Now, as you can see, ang ganda talaga ng makuha ko using the back camera of this phone. Especially kapag mahilig kayo mag-selfie gamit ang inyong mga back camera, guys. Pwedeng pwede na talaga to. Meron kang natural looking photo which is konting-konti na lang talaga ay napaka-accurate na niya. Pwedeng pwede na kayo mag-upload sa inyong mga social media like Facebook, Instagram using this phone. Kapag kayo naman guys ay mahilig mag-selfie using the front camera. High quality na resolution naman yung inyong makukuha pag dito guys. Especially kapag meron kayong mga decent lighting, okay na okay na talagang gamitin ang selfie camera nitong phone ito. Ngayon, pagdating naman sa kanyang video quality, ang phone ito ay aabot na ng 1080p at 30fps using back and front camera. And as usual, try natin. So, eto naman guys, ang video quality using the Itel S23 Plus. So, anas tayo Okay ba? comment down below. Ngayon, try naman natin yung kanyang selfie camera. So, eto naman guys, yung selfie camera ng Itel S23 Plus. So, ano sa tingin Okay ba? Comment down below. Now, let's proceed to the next reason guys kung bakit nyo dapat bilhin itong phone Well, it's because napakalaking upgrade po niya kumpara sa Idol S23. It has better display, better performance, and better design. Ngayon, ang isa sa mga pinaka-importanting rason kung bakit nyo dapat bilhin itong phone ito is that... Pagdating sa kanyang presyo guys, wala na kayong mga hanap pa na mas better when it comes to display and gorgeous looking design kumpara dito sa phone to Ngayon, yung pinaka-importanting rason talaga dito guys is that magiging mas competitive pa yung mga brand ngayong taon. Yes guys, dahil nga pag-release pa lang netong phone to naging sold out siya kaagad. Ngayon, sasabihin ko naman sa inyo yung mga cons na dapat nyong malaman. Of course. Unang-una guys, wala na po siyang micro SD card. Dapat talaga yung makontento sa kanyang 256 gig na storage. Pangalawa, wala po siyang high refresh rate. Yes, even though napakaganda na kanyang display, napaka high resolution, mapapansin talaga ninyo na medyo na delay siya minsan, especially kapag nanggaling kayo sa mga high refresh rate smartphone, mapapansin nyo talaga kaagad yan. Now, pangatlo, mayroon lamang po siyang single firing speaker. And also, hindi siya ganun kaganda. So, yun na naman para sa akin, expected naman yun. Kung ako lang magpapresyo dito guys, 15,000 pesos na to. Pero dahil nga si ITEL, 7,499 lang. So, kung gusto nyong bumili, well, definitely maglalagay ng link down below. So, that's pretty much it for this video. I hope na nag-enjoy kayo. Kung gusto nyo pa makakita ng iba't ibang videos about this phone, dahil nga ikukumpara ko to sa iba't ibang mga smartphone, well, definitely mag-subscribe na kayo guys. And, bak Baka ipag-giveaway ko pa itong phone ito.